Sabay ipalis lang to. Diyan siya. What do you call this, oh? What do you call this? Ganda sir, oh. Kaya nga eh. Tapos pag nakalundano ka, no? Doon yung pinunta natin, no? Di ko matanaw yung ano? Manila. Di doon, sa kabila. Sa kabila. Ay, oo. Yung maganda rin doon, oh. May pating sir, oh. Yun. Di pa rin. Pangka yun. Agos. Dito kami ngayon sa pilgrimage. Surit. Sorry, Butuan TV. Bani? na po yun. Play, picture natin. Doon sa ano? Doon, oh. Dito po kami sa malaking cross. Makabulig mo na mo. Aray ko. Hindi lang si Jesus, oh. Ha? Yung namatay siya. Ano doon sa taas? Ano sa baba? Huwag lang sa baba. Ba mo? Lovely. Blessing. Hindi, nagpipirang kandila dito. Oo nga. Hindi tayo nagdala ng kandela. Hindi ko alam sir, yung ilan ang pasya. Pero wala na yung ano, ando. Pare-parehas tayong first time. Nagpipirang pa rin ng Lord. Wala namang pinanganak na bubo. Pero bigyan mo pa ako ng Kung talino. magpapakabubo ka. Bless mo ang aking family. Meron pa ba kaya dyan sa lupa? Sir. Yung bag sir, iniwan mo, baka may Yung ano? Ano? Last picture, sir. picture na lang sir. Meron. Picture, tapos let's go.